Morning. Good morning mga katuski. Yan, kaya ko lagi lasara ang lababo. Wala na kita silang patabi. Karoon lagi na ito nagkitaot. Kung butangan og na okay. Sulaw kayo. Kinis. Gawatan ako mga katuski. Siminto ra ako ibutang. Pure siminto. Ini ikan to ni. Para hindi mo agas ang tubig ya. Kailangan din palitan ng grout. So pure siminto ra ako ibutang. Okay. Oh, nagani may pahinarot sulahan wag ba. Papel kay mga bahaw na mga trabahon. Man ko gilo sa area sa babaw. Man ang umawer kasi napungkot sa tiles na pot. Na pamangkaputyo ang trabaho no. Ini tingala ni nga kusugay mo agad sa tubig. Nikimang day ang kuwan makiko ang sin sa silalong nasampungan sa sagbot na dapat katulsyo nalihay ka banda muna ako niyang kuanon muna ko sikunon niya patlakan ko nagkahoy diya para na hindi na siya mo tulo kanang area ayun kayo mga trabaho ng katulsyo ini nga pinitingan ng tanong silalong. Ini orang nampak saya silip. Ako lang doon na usta o saan ko. Yung lababo. Dito, lusunan pa dito. Yung mga kanto, silitunon pa. Dito wala pa ko ikon magtuski, wala pa painsan para finishing. Sunod lang siguro na. Iunan lang ko ng tiles. Mga katuski dapat ko minutes ako. Kita niya mga kusyo mga kupa mga po ulit
grout ani. Lagi pong grout ani kanto pero langanin kay palitan ng tosi kamay ra man ko. Pure siminto na lang. Okay ra kay mag-oil po sa iyang color sa tiles.
upuan.
Hindi kayo maayos yung pananaw. Tanaw. Ay, mga pure siminto lang ibutan. Pure siminto. Ibot. Okay, mga suski. Ang isunod ako buhaton ron. Isunod ako trabaho ron ang kwan. Kunin tapusan ang pagtawag ng tiles. Kunin rin. Kaya yung mga silid niya. Hindi nga. Banta. Kaya yung kanina sa biscuit. Hindi kanya. Kaya yung direct. So, ginagmay lang siya. Pero ang matalangan lang sa kuha ang sander sa magsigil kapalong ay prinsip. Hindi ako na siya. Pangali ako na mag-isay. Sinanda. Sige. Hindi na sa utot. Hindi ko rin na ako dito. Hindi na ako nitirahan o. Kamatan bata. Hindi bata naman kamay niya. So, bye-bye. And God bless. Sana po na. Bye.